Ito kaibigan, ito yung pinapanser, binubutasan. Ayan, binubutasan. Tapos kabila ganito din, pinapanser yan, binubutasan. At ganun din ito. Ayan, pakita ko sa inyo kung paano ikabit yung roller. Ayan yung gulong. Ayan. Ito yung roller. Pitan para hindi mahulog. Kabila ganun din. Ang tawag dito ay top bottom. Luluwagan siya para pumasok. Tapos pasok siya ganyan. Higpitan naman siya para hindi mahulog. Yan. Kita ko sa inyo paano siya ikabit. Ito naman yung plastic rubber, plastic guide. Yan. Yan, may dalawang butas. Pagkatapos, kung saan yung dalawang butas, dyan naman siya i-shoot, dalawang butas. Pagkatapos, ikabit siya. Tapos kabitan to siya ng 8 by 1/2. Yan, 8 by 1/2. Metal screw. Sunod, ganun din sa kabila. Ito naman ang sa kabila. Ayan. Ito yun, no? Ayan. Ito naman yung plastic guide niya. Dalawa din ang butas. Ayan. Kaya ito rin yung pinansiran, dalawa din ang butas. Ayan. Tapos i-shoot siya dito. Tapos kabit to. Nangyari dyan, itong isa, ganyan. Ang kapares, ito naman siya. Tawag dito, sa kapares nito ay interlocker. Ito naman, ang lock style. Ito yun. Yan. Interlocker, lock style. Top bottom. Yan.
kailangan kaibigan tanggalin to para hindi siya maipit. Yan. Tapos ito na naman ang titingnan. Ito yun naman yung plastic guide pang taas. Ikabit naman siya dito. Ito yung plastic guide ng lock style. Ito naman yung plastic guide pang taas sa interlocker. Pag video mo to, kakabit ko eh. Natumba daw yung pinto niya. Okay. Ito po. Part 3. Sikip masyado yung daw ang kanyang vlog. Kailan daw maikabit ang bintana? Ayun na. Malapit na makakabit. Pag nabuka mo yung vlog ko. Ayan po, ganyan po ang gawa. Ang bintanang sliding. Yan. Yan, tuturnin din siya. Okay. Ayan nyo. Yun, no, na, buo na si sliding.